magandang gabi at maligayang pakikinig sa Pampatulog Stories. Bago ka pumikit, bago mo tuluyang ipahinga ang isip, hayaan mong humina ang bigat ng araw. Sa gabing ito, makikinig ka sa isang tahimik na kwento, isang kwentong hindi sumisigaw, hindi nagmamadali, at hindi humihingi ng pansin. Kung ikaw ay pagod, kung mabigat ang dibdib mo, o kung gusto mo lang ng kapayapaan bago matulog, ito ang tamang kwento para sa iyo. Kaya humiga ka na ng maayos. Ibaba ang balikat, huminga ng malalim, at habang dahan-dahang bumabagal ang tibok ng iyong puso, simulan na natin ang kwento. Sa gilid ng malawak na palayan, kung saan ang hangin ay marunong bumulong, at ang araw ay dahan-dahang lumulubog sa likod ng bundok, doon nakatira si Mang Delphin. Hindi siya sikat, hindi rin kilala, pero sapat na ang isang sulyap para malaman ng mga tao kung sino siya. Laging may suot na kupasing sombrero, laging nakayuko habang naglalakad, at halos palaging tahimik. Parang bahagi na ng lupa ang kanyang anyo. Kapag dumaraan si Mang Delphin sa daan, tumatahimik ang mga nagkukwentuhan. Hindi dahil may masamang ginawa siya, kundi dahil akala ng lahat masungit siya. Yun na naman si Mang Delphin, bulong ng isa. Huwag mo na kausapin, baka magalit. Ang totoo, kapag may bumabati sa kanya, binabati rin naman niya pabalik, pero mahina at minsan paos. Kaya akala ng kausap, sinimangutan siya. Minsan, may batang sumigaw ng, "Magandang umaga po, Mang Delphin." Tumango si Mang Delphin. Ngumiti ng bahagya, pero dahil natatakpan ng anino ng sombrero, akala ng bata, mas lalo siyang natakot. Galit yata siya. Sabi ng bata, kahit hindi naman. Sa palayan, si Mang Delphin ay kilala bilang masipag. Pero tahimik. Walang reklamo. Walang yabang. Habang ang iba ay nagkukwento, nagbibiro, o nagrereklamo sa init, si Mang Delphin ay nagtatanim, nag-aayos ng pilapil, at nakikipag-usap lang sa lupa. Mahirap kausap ang lupa. Minsan niyang bulong sa sarili, pero hindi sumasagot ng pabalang. Napangiti siya sa sarili niyang biro. Isang ngiting bihirang makita ng iba. Sa kubo niya, simple ang buhay. Isang banig, isang lamesang kahoy, isang kalan, at ilang sako ng palay sa gilid. Walang radyo, walang telebisyon. Ang tanging musika ay ang kuliglig sa gabi, at ang hangin na dumadaan sa bintana kapag dumidilim na, habang ang baryo ay nag-aayos na para matulog. Si Mang Delphin ay nakaupo sa harap ng kubo, nakatanaw sa palayan. Tahimik, parang may binibilang sa isip. Hindi pera, hindi ani, kundi mga tao. Si Aling Rosa, bulong niya, matagal ng kapos. Tio Ben, wala nang aning mais. Tahimik siyang nag-iisip, habang ang buwan ay dahan-dahang umaangat sa langit. Sa mata ng iba, si Mang Delphin ay isang matandang masungit. Walang pakialam, walang kaibigan. Pero sa katahimikan ng gabi, may lihim na unti-unting humihinga. Isang lihim na hindi pa handang makita ng mundo. At habang ang hangin ay humahaplos sa palayan, si Mang Delphin ay tumayo. Dahan-dahan,
Parang ayaw gisingin ng lupa. Sa gitna ng baryo, may isang matandang punong mangga. Malapad ang lilim at saksi sa lahat ng kwento, lalo na sa mga tsismis. Tuwing hapon, doon nagtitipon ang mga kapitbahay. May dalang silya, tabo ng kape, at sari-saring kwento. Napansin niyo ba? Sabi ni Aling Nena, may bigas na naman sa pintuan ko kaninang umaga. Sa akin din, sabat ni Aling Rosa. Isang supot, malinis, bago, tahimik ang sandali. Parang huminto ang hangin. Sino kaya ang nagbibigay? Tanong ng isa. Baka si Kapitan, sabi ng isa pa. Hindi, hiling ni Aling Nena. Iba ang sako niya. May nagbiro. Baka multo. Napatawa ang lahat. Mahina lang. Baka kasi may makarinig. At kung multo man. Dagdag ng isa, buti pang multo yan. May bigas. Natawa ulit sila. Hanggang sa may nagsabi ng, hindi kaya si Mang Delphin? Tumahimik ang grupo. Si Mang Delphin, sabi ni Aling Rosa. Eh di ba masungit yon? Oo nga, sagot ng isa. Hindi nga namamansin. May isa pang nagsalita. Pero masipag yon. Masipag pero tahimik, sabi ng isa. Baka may tinatago. Napailing si Aling Nena. Hindi yon. Kung siya yon, baka may kasamang sermo ng bigas. Nagtawanan sila. Hindi dahil masama ang loob, kundi dahil sanay na sila sa maling akala. Hindi nila napansin. Sa di kalayuan, may isang matandang lalaking dumaan. May sombrero, may bahagyang ngiti, at hindi huminto. Si Mang Delphin. Narinig niya ang usapan. Lahat. Mula simula hanggang huli. Hindi siya nagalit. Hindi rin nasaktan. Sa halip, napakamot siya sa ulo. Masungit pala ako. Bulong niya. Di ko alam. Napangiti siya. Isang tahimik na tawa ang lumabas. Halos kasabay ng ihip ng hangin. Sa ilalim ng punong mangga. Nagpatuloy ang usapan. Kung sino man yun. Sabi ni Aling Rosa. Salamat. Tumango ang lahat. Walang alam. Walang hinala. Pero may pakiramdam ng pasasalamat. Habang unti-unting lumulubog ang araw. At ang mga anino ay humahaba. Si Mang Delphin ay naglakad pa uwi. Pitpit ang katahimikan. At isang lihim na mas mabigat pa sa sako ng palay. At sa gabing iyon, habang ang baryo ay natutulog, may isang matandang magsasaka na muling magigising. Dahan-dahan, walang ingay, walang papuri, dahil ang tunay na kabutihan ay hindi kailanman sumisigaw, kundi marahang kumakatok sa pintuan ng mga nangangailangan. Sa bawat umaga sa baryo, bago pa man sumigaw ang mga manok, bago pa uminit ang araw, may kakaibang himala na tahimik na nangyayari. Isa-isa, may mga pintuang binubuksan, may mga matang napapadilat, at may mga pusong biglang tumitigil sandali sa harap ng pinto. May supot ng bigas, hindi malaki, hindi rin maliit. Sapat lang para tumagal ng ilang araw. Sapat lang para gumaan ang pakiramdam. May bigas na naman. Bulong ni Aling Rosa. Habang hawak ang supot, parang natatakot na baka mawala kapag binitawan. Hindi ito ang unang beses at alam niyang hindi rin ito ang huli. Sa kabilang bahay, si Tio Ben ay napaupo muna sa silya, tumingin sa langit, at napakamot sa ulo. Sino kaya?
Bulong niya. Wala naman akong sinabihan sa ibang dako ng baryo. May nanay na tahimik na napaluha habang ginigising ang mga anak. May bigas tayo ngayon. Mahina niyang sabi na parang panaginip lang. Walang nakakita. Walang bakas ng yabag. Walang kalansing ng sako sa gabi. May nagsabing, baka may bagong proyekto ang munisipyo. May nagsabing baka kamag-anak sa malayo. May nagsabing baka galing simbahan. May isang nagsabi, baka talaga multo. Naku, sagot ng isa, kung multo yan, sana araw-araw may halakhakan. Mahina lang para hindi gisingin ng mga kapitbahay. Sa gitna ng lahat ng ito, may isang taong hindi nagulat, si Mang Delfin. Habang ang iba ay nagtataka, siya ay tahimik lang na nagsasaing. Hinahalo ang kanin na parang walang kakaiba sa mundo. Umupo siya sa bangkong kahoy, humigop ng mainit na kape at tumingin sa palayan. Magandang umaga, bulong niya sa hangin. Parang binabati ang araw. May dumaan na kapitbahay. Uy, Mang Delfin, sabi nito, may bigas na naman daw sa mga bahay. Tumangulang siya. Parang nagkukwento lang ng panahon. Oo nga. Mahina niyang sagot. Mabuti yun. At nagpatuloy sa paghigop ng kape na parang wala siyang alam. Na parang hindi siya kasama sa kwento. Pero sa loob ng kanyang kubo, may mga sako na unti-unting nababawasan. Hindi niya binibilang kung ilan ang naibigay. Hindi niya tinatandaan kung kanino. Ang alam lang niya, may kulang at may dapat punan sa baryo. Patuloy ang haka-haka, pero walang sagot. At sa katahimikan ng umaga, habang ang araw ay dahan-dahang sumisilip, may mga pusong gumagaan nang hindi alam kung kanino magpapasalamat kapag ang baryo ay tulog na, kapag ang mga ilaw ay patay na, at ang tanging gising ay ang buwan. Doon nagsisimula ang lakad ni Mang Delfin. Tahimik siyang bumabangon. Parang sanay na sanay ang mga paa sa dilim. Hindi siya nagsisindi ng ilaw. Alam na ng katawan niya ang bawat hakbang, bawat sanga, bawat batong pwedeng matisod. Sa sulok ng kubo, may sako ng bigas. Hindi bago, pero malinis. Maingat na tinahi. Binuhat niya ito. Dahan-dahan. Medyo mabigat, kaya napaungol siya ng kaunti. Hay, bulong niya. Tumatanda na talaga. Saglit siyang tumigil. Nagpahinga at napangiti. Pero buti pa ang bigas. Dagdag niya, hindi nagrereklamo. Lumabas siya ng kubo at sinalubong siya ng malamig na hangin. Sa palayan, makikita ang anino niya na humahaba, sumasabay sa liwanag ng buwan. May kuliglig, may palaka, at may munting huni ng ibon na hindi pa tulog. Minsan, nadulas siya sa putik. Ay, mahina niyang sabi, buti na lang, hindi natapon ng sako. Tumingin siya sa paligid, parang humihingi ng paumanhin sa lupa. Pasensya na. Pulong niya. Madulas ka talaga. Nagpatuloy siya. Dumaan sa pilapil. Lumusot sa likod ng mga bahay. Umiwas sa mga asong bantay. May isang aso na bahagyang umungol. Tahimik lang. Pulong ni Mang Delfin, hindi ako magnanakaw. At parang naintindihan ng aso. Humiga ulit ito. Sa bawat bahay, maingat siyang lumalapit.
Maingat na inilalapag ang supot ng bigas. Parang naglalagay ng alay, hindi para sa pasasalamat, kundi para sa katahimikan ng konsensya. Hindi siya kumakatok. Hindi siya nag-iiwan ng sulat para sa kanya. Sapat na ang makita ang ilaw ng umaga at marinig ang bulong ng ginhawa sa gitna ng palayan. Huminto siya sandali, tumingin sa langit, at huminga ng malalim. Salamat. Mahina niyang sabi. Hindi malinaw kung kanino. Sa buwan, sa lupa, o sa alaala ng mga panahong siya rin ay nangangailangan. Pag-uwi niya, wala na ang sako, pero mas magaan ang dibdib. Umupo siya sa bangko, pinunasan ng pawis, at hinayaan ng antok na bumalik habang ang baryo ay mahimbing na natutulog. Isang matandang magsasaka ang ngumiti, mag-isa, sa dilim at sa katahimikan ng palayan. Ang kabutihan ay muling naglakad. Walang ingay, walang saksi, maliban sa buwan. Sa umaga, kapag ang araw ay dahan-dahang sumisilip sa palayan, si Mang Delphin ay gising na. Hindi dahil sa orasan, kundi dahil sanay na ang katawan, sanay na sa siklo ng lupa at sa katahimikan. Sa loob ng kanyang kubo, walang kalat, walang sobra. Isang banig na maayos na nakatiklop, isang maliit na lamesa, isang silyang kahoy na medyo tabingi, pero matibay pa rin. Kapag umuupo siya roon, may konting tunog, creak, pero hindi siya nagrereklamo. Basta di bumibigay. Pulong niya, pwede pa. Nagkakape siya sa umaga. Hindi matamis, hindi rin mapait. Tamang-tama lang. Gaya ng gusto niya sa buhay. Habang hinihigop ang kape, nakatanaw siya sa palayan. Parang binabasa ang bawat pilapil, ang bawat ugat ng palay. Kamusta kayo? Bulong niya sa tanim, na parang mga kaibigan. Kapag tanghali, si Mang Delphin ay kumakain ng simple kanin, kaunting tuyo. Minsan may gulay kung may sobra. Minsan, may dumadaang kapitbahay at inaanyayahan siyang kumain. Salamat. Mahina niyang sagot. Busog pa ako. Kahit minsan. Ang totoo, hindi pa. Ngunit hindi siya marunong humingi. Hindi rin sanay mga bahala. Sa hapon, nasa bukid ulit siya. Nag-aayos. Nagbubungkal. Nag-aalaga sa lupa. May pagkakataon, may nadaraanan siyang batang naglalaro. Tito, sabi ng bata, bakit tahimik ka po? Napaisip siya. Napangiti. Kasi, sagot niya, maingay na ang mundo. Hindi na naintindihan ng bata, pero tumango na lang sa gabi bago siya matulog. Binibilang niya hindi ang pera, kundi ang pasasalamat. Salamat sa araw na ito. Bulong niya kahit tahimik. At sa pag-idlip niya, dala niya ang alaala ng kanyang nakaraan. Naalala niya ang panahong siya rin ay kapos. Panahong siya rin ay tumatanggap ng bigas mula sa mga taong hindi niya nakita. Balang araw, sabi niya noon sa sarili, ako naman. At ngayong dumating na ang panahong iyon, hindi niya kailangan ng papuri. Hindi niya hinahanap ang pagkilala. Sapat na ang katahimikan. Sapat na ang malaman na may natulog ng busog dahil sa kaunting bigas. Sa baryo, madaling kumalat ang balita, lalo na kung walang malinaw na sagot.
Habang patuloy ang pagdating ng bigas sa mga bahay, lalo ring lumalalim ang haka-haka. Sigurado ako, sabi ni Aling Nena, si Kapitan yan. Hindi, sagot ni Aling Rosa. Iba ang supot. May nagsabi, baka may mayamang kamag-anak sa Maynila. May isa pang nagdagdag, baka namamasko lang kahit hindi Pasko. Nagtawanan sila, mahina, pero may halong pagtataka. Sa gitna ng usapan, may isang pangalan na bihirang banggitin, si Mang Delfin. Hindi dahil wala siyang kinalaman, kundi dahil parang hindi siya pasok sa imahinasyon ng mga tao. Yon, sabi ng isa, di nga namamansin. Masungit pa. Dagdag ng isa, kung naroon lang si Mang Delfin. Baka natawa siya. Sa halip, nasa bukid siya, nag-aayos ng pilapil habang ang kanyang pangalan ay pinagdadaanan sa hangin nang hindi niya alam. Isang araw, may isang taong napagkamalang siya ang nagbibigay, pinuri, pinagpasalamatan, binigyan pa ng kape. Ang taong iyon, nahihiya, pero hindi umamin. Samantalang si Mang Delfin, dumaan lang sa tabi, tumango, at nagpatuloy sa paglakad. Salamat po, sabi ng isang matanda sa maling tao. Narinig iyon ni Mang Delfin, at bahagyang ngumiti. Salamat din, bulong niya. Hindi malinaw kung para kanino. Sa bawat maling akala, hindi siya nasasaktan. Hindi rin natutuwa. Para sa kanya, ang mahalaga, hindi kung sino ang pinupuri, kundi kung sino ang natutulungan. Sa ilalim ng punong mangga, patuloy ang tsismisan, patuloy ang tawa, at patuloy ang maling hula. Habang sa gilid ng baryo, may isang matandang magsasaka na tahimik na nagbubuhat ng sako. Walang nakakakita, walang nakakaalam, at sa bawat hakbang niya, ang kabutihan ay nananatiling lihim, tahimik. Ang totoo, sa likod ng kubo ni Mang Delfin, may isang maliit na landas. Tinatahak lang ng mga pusa at ng mga batang mahilig magtago. Isang gabi, habang ang buwan ay nakasabit sa langit, may isang batang hindi agad nakatulog. Si Junjun. Hindi siya makatulog. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa usisa. Napansin niya kasi, tuwing madaling araw, may mga kapitbahay na may bigas. At tuwing gabi, may isang aninong dumadaan sa likod ng kubo. Tahimik lang si Junjun, nakadapa sa sahig, nakasilip sa maliit na siwang ng dingding. At doon niya nakita si Mang Delfin, may bitbit na sako, dahan-dahang naglalakad, parang ayaw makalika ng kahit anong tunog. Napamulat ang mga mata ni Junjun, pero hindi siya nagsalita. Hindi siya natakot. Nagtaka lang, si Mang Delfin, bulong niya sa sarili, di ba masungit yun? Tahimik niyang sinundan ang matanda. Hindi masyadong malapit, hindi masyadong malayo. Minsan, may natapakan siyang tuyong sanga. Crack! Tumigil si Mang Delfin. Napatigil din si Junjun. Napapikit. Parang umaasang hindi siya nakita. Tulog ka na ba? Mahina ang tanong ni Mang Delfin. Hindi galit. Hindi malakas. Dahan-dahang lumabas si Junjun sa likod ng puno. Opo, sabi niya. Kahit hindi totoo. Napangiti si Mang Delfin. Kung gising ka pa. Dagdag niya, samahan mo na lang ako. Naglakad silang dalawa, tahimik, magkatabi,
parang matagal nang magkakilala. Hindi po ba kayo napapagod? Tanong ni Junjun. Inaantok na ang boses. Napapagod, sagot ni Mang Delphin. Pero mas masarap matulog kapag pagod. Natawa si Junjun. Mahina at halos makatulog habang naglalakad. Nakita niya kung paano inilalapag ni Mang Delphin ang bigas. Maingat. Walang ingay. Parang iniiwan lang ang kabutihan. At hindi na lumilingon. Huwag mong sasabihin, sabi ni Mang Delphin. Hindi dahil lihim, kundi dahil hindi kailangan. Tumango si Junjun. Kahit kalahati ng isip niya ay tulog na. Pag-uwi nila, binigyan ni Mang Delphin ng tinapay ang bata para sa panaginip. Sabi niya, at doon, sa likod ng kubo, may isang batang unang nakaalam ng lihim at piniling manahimik. Hindi agad nabunyag ang lihim, hindi sa isang araw, hindi sa isang sigaw. Unti-unti itong lumabas, parang liwanag ng umaga. Dahan-dahan, walang biglaan, isang umaga. May nakakita kay Mang Delphin. May hawak na supot ng bigas. Pauwi na. Wala na ang laman. Hindi siya tinanong. Hindi rin siya hinarang. Isang hapon, may batang nagkwento. Hindi sa tsismisan, kundi sa inosenteng paraan. Si Mang Delphin po, sabi ni Junjun. Naglalakad sa gabi. Tumahimik ang mga matatanda, hindi dahil sa gulat, kundi dahil sa pag-unawa. Isang gabi, may nakapansin, isang aninong pamilyar, isang sombrerong kupas, isang lakad na tahimik, walang humabol, walang sumigaw. Kinabukasan, may mga taong nag-iwan ng kape sa harap ng kubo ni Mang Delphin. May tinapay, may kaunting gulay, walang sulat, walang pangalan. Nakita iyon ni Mang Delphin at napakamot sa ulo. Bakit parang bulong niya? Ako naman ang tinutulungan. Natawa siya, mahina, at umupo sa bangko. Hindi siya kinausap ng lahat, pero hindi na rin siya iniwasan. May bumabati na ngayon. May ngumingiti. May batang kumakaway. Magandang umaga po, Mang Delphin. Sabay-sabay. Tumango siya. Ngumiti ng kaunti. Hindi na tinatakpan ng sombrero. Hindi siya gumawa ng talumpati. Hindi rin siya nagpaliwanag para sa kanya. Tapos na ang kwento. Bago pa man ito nagsimula. At sa baryo, may natutunan ng mga tao na hindi lahat ng tahimik ay masungit, na hindi lahat ng kabutihan ay kailangang ipaalam, at hindi lahat ng bayani ay maingay. Sa palayan, habang ang hangin ay dumadaan sa mga tanim, si Mang Delphin ay naglakad muli. Tahimik, payapa, at sa gabing iyon, mas mahimbing ang tulog ng baryo. Dahil alam nilang may isang tahimik na puso na patuloy na nagbabantay. Sa mga sumunod na araw, may kakaibang pagbabago sa baryo. Hindi ito maingay, hindi rin halata, pero mararamdaman kapag dumaraan si Mang Delphin sa daan. May mga matang sumusunod, hindi na may takot, kundi may pag-unawa. May bumabati na ngayon. Magandang umaga po. At sa unang pagkakataon, hindi na siya nagulat. Tumango siya. Ngumiti ng kaunti. Hindi malaki. Hindi enggrande. Pero totoo. Isang nangiting matagal nang nakatago sa ilalim ng kukasing sombrero. Minsan, may batang tumakbo palapit sa kanya. Tito Mang Delphin,
Sigaw nito. Salamat po. Hindi niya alam kung para saan. Kaya tumawa siya. Mahina. Salamat din. Sagot niya. Kahit hindi ko alam kung bakit. Natawa ang bata at tumakbo palayo sa palayan. Habang nag-aayos siya ng pilapil, may nagabot ng tubig. Para po sa inyo, sabi ng isang kapitbahay. Saglit siyang natigilan. Parang hindi sanay tumanggap. Salamat. Mahina niyang sabi habang hawak ang baso na parang mas mabigat pa sa sako ng palay. Umupo siya sandali, uminom, at tumingin sa malayo. Hindi niya hinahanap ang pasasalamat, pero hindi rin niya itinataboy. Tinanggap niya ito, tahimik, gaya ng pagtanggap niya sa araw-araw. Sa ilalim ng punong mangga, wala nang tsismis tungkol sa kanya. Wala nang biro tungkol sa kasungitan. Ang meron na lang ay paggalang at katahimikan. Minsan, habang pauwi siya, nakita niyang may inilagay sa harap ng kanyang kubo. Isang maliit na supot ng bigas. Napahinto siya, napangiti, at napailing. Naku, bulong niya. Parang binalik sa akin. Hindi niya kinuha agad. Umupo muna siya at tumingin sa langit. Sa buong buhay niya, ito ang unang pagkakataon na nakita ng iba ang kabutihang matagal niyang itinago. At sa gabing iyon, habang siya ay nakahiga sa banig, may ngiting hindi na kailangang itago. Isang ngiting payapa at handang matulog. Tahimik ang baryo sa gabing iyon. Mas tahimik kaysa dati. Hindi dahil walang tao, kundi dahil puno ng kapanatagan. Sa bawat bahay, may kaning nakahanda, may ilaw na unti-unting pinapatay, at may pusong nagpapasalamat. Kahit hindi na kailangan pang banggitin kung kanino. Sa kubo ni Mang Delfin, may ilaw na nakapatay na rin. Nakahiga siya sa banig. Nakapikit. Pero gising pa ang isip. Hindi niya iniisip ang mga ginawa niya. Hindi rin niya binibilang ang mga gabing naglakad siya sa palayan. Ang nasa isip lang niya ay katahimikan. Ang payapang pakiramdam na minsan lang dumating sa buhay. Kapag alam mong may nagawa kang tama, kahit walang nakakaalam noon, sa labas, ang hangin ay dumadaan sa palayan. Hinahaplos ang mga tanim, parang binubulong ang isang lihim na ang kabutihan ay hindi kailangang ipagsigawan, hindi kailangang ipaskil, at hindi kailangang ipagtanggol. Sapat na itong gawin at hayaang ang mundo ang makaramdam. Si Mang Delfin ay hindi bayani sa kwento ng mga tao, pero bayani sa tahimik na paraan. Hindi siya perpekto. Napapagod, nadadapa, at minsan napapamura kapag madulas ang putik. Ngunit sa kabila ng lahat, pinili niyang magbigay nang walang kapalit, nang walang pangalan. At iyon ang aral na iniwan ng kanyang kwento, na hindi lahat ng tahimik ay masungit, na hindi lahat ng kabutihan ay nakikita agad, at hindi lahat ng tumutulong ay gustong mapansin. Minsan, ang pinakamalakas na kabutihan ay yung halos hindi marinig. At habang ang baryo ay unti-unting nilalamon ng antok, ang buwan ay patuloy na nagbabantay, ang palayan ay humihinga, at ang kwento ni Mang Delfin ay nananatili. Tahimik, simple, at sapat. At habang ang kwento ay dahan-dahang nagtatapos,
Hayaan mo ring matapos ang pagod ng iyong araw. Hindi mo kailangang isipin ang aral ngayon. Hindi mo kailangang intindihin ang lahat. Sapat na narinig mo ang kwento at naramdaman mo ang katahimikan nito. Kung ikaw ay inaantok na, hayaan mo na ang mga mata mong pumikit at dalhin ng kwento ang iyong isip sa payapang pahinga. Ngunit kung gising ka pa at nais mo pang makinig, marami pang tahimik na kwento ang naghihintay dito. Mga kwentong para sa pahinga, para sa isip, at para sa puso. Ipahinga mo muna ang sarili mo. Magandang gabi at mahimbing na pagtulog.